comment at amitan ko. Being super title, this my was Kasi na tayo dito. Optimizing. Remembering the word deletes is still remember simply birthday is still on the recording. If you love me, you can wish me a memorable birthday online. Take care everyone. Ano ba ngayon? Monday. Good evening, everybody. Masulat sa BCO yung mas pala nag-aaral ko eh. Sino? Si iPhone. ano? Sinong si? Panoorin mo muna ito, dali. Ayan. Sa Santa Rita, Santa Elena. Ayan o. Ano yung pating? Pating na nasa salog. Alat yan eh. Ayan. Alat yan yung tubig na yan eh. Malat ba? Dolphin. Ay, dolphin pala. Ayan. Oh. Bawal pala yung hawakan. Bawal kasi pwede magasgas, mamamatay sila. Hindi yan nangangagat. Hindi. Porto si Carlo Bernal Capacity. Tunin ko nga isa kong po. May pag-pop sa dito para kaya. Momo! Anong isda? Dolphin nga eh. Isda. Okay ka lang, kuya. Ayan, magsasarado muna ako. Hindi ko magaya-gaya yung pagtali ni Jaime. Hindi ko magaya-gaya. Mahaba kasi yung buhok niya. Mahaba naman yung buhok ko. Oh, may lawit pa. Sige, maghugas. Hindi ko nakalive ka. Oh, wow. Kasi maingay eh. Ay, ito. Ano, masasara ako. Ay, teka rin, may dala akong basaan. Okay.
Share muna ako. Ito ba si Marskill? Ay. Alin? Anong salamin? Ano ang salamin? Bakit? Sumasabit saan? Sa gitna? Sa gitna? Ay! Ito ang nalalakyan. Yan. Ano yan? Nagbago na? Nagik-ik na naman, hinaba. Nagik-ik.
kita kung mag-upo na. Hanggang palagasin mo na si Tami. At natutulala. Go. Yan pang. Mati. Pera. Meron. Isa. 1,000. Tinagal niya agad. Powering on. Nasipin niya. Captain water 9.5. Pinuubusan ng kwarto. Inasipin ko sa screen. Aler, madali na yung hawak-hawak ng pagtanim mo. Kasi ito yung nailagay ko dito. Bago nga yan eh. Kaya wala, tunas ko na. Pumunta na Powering yung on. bagong design. May ano siya? May channel. Sino? Si Carlo Del Mar. Hello. Tingnan mo natin. Sabi niya kung... Oh! Ang galing naman. Sa kanya ba ito? Sa kanya ba? Hello. Yun, 18,000 subscriber. Isa po sino? Tingnan natin. Okay. Video. Hindi ko na matakita. Ano pong baso? Malinis to? Akin yan. Ayun na naman. Ayun na naman, oh. Ayun. Ayun, mamaya, mawawala na naman yan. Nag-iilan yan. Tigta 10,000 yan. Nahinawakan na lang. Dami ito. Siguro nagkakuha 10,000. 1,000. Anong klase yung ano ng pera nila? Siguro ang 500 sa kanila. Yung 5,500 lang. Massive. Ano bang ano nila? 0.34? Masa mo naman ito base? 34.34. Huh? Magkakape na lang ako para makalimutan ko na. Ang ano? Shit. Yung pagkatali kasi ng buhok ni Jaime. Straight kasi yung buhok niya eh. Saka, yung pag ano niya, pinipilit ko yung gano'n, no? Tanggal na naman yan. Wala na. Tinanggal na naman. Nabubuang. Ayun. Ba't mo kasi tinatanggal? Sino ba ito ano? Naisan. Posted photo. Yung 71 likes and 2 comments. Basahin natin. A little oxygen donation before my birthday. More careful everyone. Ano ang birthday niya? July? July 31. Oo. Okay, comment tayo.
Grabe yung ilong ko. Kailangan na itong paliitan. Tagal mo hindi mag-post ah. Sino? Nangyari sa'yo. Sino siya? Saan? Hi guys. Good evening. Welcome to my live stream. Huwag ka na kasi maglagay ng story. Gaga ka. Ano kayo sasabihin? Dan lang kayo kasi kami naguhugas. Ayan. Give me help. Yawakan natin. Yan pera. Marami lang yan. Pagdating sa ibang lugar, nagba. Ano yan? Sa kanila kasi. You're all 26 years old na son. You can find your girl, the right girl for 7 you. na siya. 27 na pala. You can find the right girl for you, nice son, and to get married. Here. and you have a kid. Like you May want. tao? Ha? May tao sa kanya. Wala. Ako lang. Nagsusulog ka. Yan ang naaasaran ko eh. Nag-share na nga ako eh. Ayun, punta tayo sa live ni Lola. Ganda Kani. ko. Maganda kayo yung camera nitong Samsung. Ganda ko. Ha? Magiging lalaki na ako dito sa loob ng bahay. Aray ko. Bantot. Bantot. Ayaw. Nagalit. Harap mo si Tane. Kakain na ako. Mabuto. Saan ka ba ako? Bakit kumain ka na? Nag-ano na ako makapday kasi tiyan ko eh. You can find the right girl for you and to get married and making a kid. Like what? Like what you want. Nice son. Don't get married cheaply. He can give you a kid. Akin yan. Si Chitli? Imo? Taga-dabo din. Nagkakape ka na naman. Diyos ko dahil kaya inaasid ka subay. Ay, yung sinisiring ako. Hindi ko alam kung nandun pa mamaya. Kakain mo na ako. Kaya. Di ako pwede kumain ng marami na. Nakabantay sa lakay na. Nanay, tabi daw ka. Pila. Nanay, tabi. Mama rin makalawagit ako. Yan, yung umuso. Sige ba? Tama na. Kaya. Nakalive pala tayo. Si-share ko sana yung link ko pero nga ba eh. Huwag mo. Ayaw
Inalo ko mo yung dati. Sabi ko, I'm going live in YouTube. You can join me. Sabi niya, you're live? Sabi ko, yeah. Please join me. Yes, I dropped my live to Yes. you. Sabi niya, no, I don't. I don't like. Arte-arte. Ayaw lang na makita mo kami. Ayaw niya mag-comment. Pero kung ano yan, si, ano to? Si, Uy, ba't ka na naman nandito? Hindi kita iniimbita. Nightly. Kapag din ako. Sino? Hindi kita iniimbita sa kanila. Kain tayo. Kain tayo, guys. You can eat your food. I eat my food also. Bago kumati nga ni ang bulpit titinuwa nga ko. Sino? Ang bulpit. You eat your own food. Hey, why are you here? Hmm. Hmm? Who is it? Who is it? Walang laman. Anong walang harang? Meron. Sino yun? Bani TV. May harang ako. Hit talent is live now. Ayaw tumawag sa'yo. Ang ingay mo. Salamat sa thumbs up. Kain tayo, Mark. Iba ni TV. Kain tayo. Hindi lang. Kain. Wala sila kuy-kuy. Wala. Baka naligo. Naligo pa yon. Akala ko ba tinanggalan mo ako ng jacket? Bakit may jacket pa rin? Hindi mo kisa tinanggalan ah. Ay, hindi ba? Kaya palang init. Ito yan. Mm-hmm. Saksak na ano? Saksak. Oh. Kala ko ano yung saksak. Kain. Kain kapatid na Juicy Cabases. Tani, tama na yung kain mo. Thank you sa mga patamsak. I-mention mo naman ako. Nabapati ang dito. Hindi Shout naman. out kay Dave Makakando. Thank you. Ayam, di pa rin busog.
Durong pugak, harang. Paharang muna daw. Harang, sabi ni Durong pugak. Ano ba itong aso na to, oy? Di ka pa rin muso? Ha? Hmm. Bakit yung mata mo, Dani, malinaw masyado? Sariwang-sariwa. Bakit? Kumbawa sisingahan. Dili kasi butol. Ano na ayaw mo? Ayan na, nag-post na siya. Ano? Naisan. Baka sumahod na siya sa YouTube niya. Baka pera na yan, galing yan doon. Grabe siya, 1 million. Hmm? 1 million. Hindi sila papakita ng mukha. Kasi, ayun. Malalaman din naman yun. BD. Ano BD? Hmm? Birthday? Hmm. Birthday donation before son birthday. Thank you to my friend for trying to buy through the struggle to find oxygen. Take care of your health more. Pang ano yan? Pambili ng oxygen? Dahil sa Kakaubusan. Sila na naman nangunguna ngayon eh. Ay, Thailand. sila pa naman yung Hmm? kunti lang siguro yung ano nila doon eh. Hospital. Baka sila na ang kahuli-hulihan, no? Ano to man, Mrs. I don't even buy those who Number are 2, this. Magpagagabi. Kaon, pangaon, lino. Tanang kaon, lino. Ay. nagdodonate na nga. Nagdodonate na nga. Binabas pa. Talaga naman. Dan tani ah. Hmm? Up. Tidak up. 1 million kids. Magkano yan? Sa pera natin. Like, 34,000. 1 million? $1 million. 0.34 34 lang. times 0.34. 340,000. Finish. Taksura tinolang manok, lino.
salita. Ay, yung klasmita lang. Ano ito? Kataruman. Ha? Happy birthday, Kataruman. Ano mo rin, ma? Kan, asawa ni ng Kenny. Ino ito? Di ko alam, di ko kilala. Rachel. Ato sa Sir Giga, ano? Salita? Happy program. Like? Ay, sus, nabara. Ano ba yun? Luto ka ng tinulang manok, Wala lang. Dilpin manubag. Luto ka ng tinulang manok. Ba tayo? $6 million in my house. In my house. 6 thumbs up. Thank you, thank you. Kumusta na linon imo anak? Magaling na. Nabuhay na siya. Magaling na yung anak mo, Lino. Dito ako. Medyo. Malakas yung tripod ko eh. Kaya dito lang. Nasa baba eh. Nagpapagaling pa po. Ano ba sakit niya? Trangkaso? Nakauwi na yung misis mo? Ba yan? UTI ate, nagsusuka. Masakit dyan at ulo malagnat. Wala. Yun huwag mo painumin ng soft drinks lagi. UTI. Bang, alam mo ba yung ano ba yung milik dati yung damo na kinukuha natin? Sambong? Hindi, yung dito lupa. Si Valentina? Putik. Ano? Mapait. Ano? Yung kinukuha natin dati na damo na nilalaga iniinom natin. Paragas? Yun. Paragos. Ano yan? Karagis? Ayun. Lino, di ba? Alam mo yung paragis? Yung damo dati na naging viral. Meron na yun ngayon, capsule. Yun ang kunin mo. Diyan, nakukuha lang yan sa tabi-tabi, sa gilid ng kalsada. Ano siya, yung mahabang dahon na green na para siyang flat sa gitna. Ang bulaklak niya mahahaba. Maganda sa UTI yun. Ilaga mo yun, tapos ipainom mo yun ang pinakatubig niya. Maganda yun sa yung may UTI. Apple cider. May UTI na nga apple cider pa.
Maasim yun. Ano, Delphine, maasim yung apple cider. Bata yung iinom eh. Yung paragis, maganda yun kasi para lang siyang tubig pag ininom. Ano yun, pag umiinom ka nun, ihi ka ng ihi. Namer, ano adi nga sabihin? Ha? Ano adi nga sabihin? Marami pa ba yan? Isang peraso. Lagay mo lang sa bowl. Paragis, maganda yung ano. Dito sa amin marami eh. Sa mga damo-damo, hindi ko pa nasubukan yan. Basta, kasi dati, umiinom kami niyan dito. Para sa UTI. UTI, yung mga high blood, pwede rin yun. Maganda yun eh. Maganda kasi naka-makeup. Bago kumain sa umaga, iniinom yun, pinapainom. Wala na dito sila? Wala na. Ay, meron pa yata. 2 piraso. Apple cider, okay lang naman. Kaya lang, bata yung iinom, maasim. Yun, press buko. Kung ano, painumin mo ng buko. Bago pagkagising sa umaga, wag mo muna pakainin para yung laman ng tiyan niya, ano. Tapos bago matulog sa gabi. Malapit ka naman yata sa palengke niya sa Alabang eh. Pwede pa yan bukas. Pwede pa yung pampaan. Pampatanggal buto. Maganda rin yun, ano. Yun nga talaga, buko. Pero kung ayaw mong mahal kasi ngayon ng buko, paragis, maganda po. O kaya banaba. Hi, Marisol. Hi. Hi. Hi, hi. Hi, hi. Oo nga, apple cider. Good evening, Marisol. Kumusta? Huwag mo ipopost, Marisol, sa Facebook mo ah. Tapos na. Huwag mo i-share sa Facebook ang live ko. Bakit naman? Ayaw mo. Hindi naman nila mapapanood yun. Kasi wala silang, lalo rin walang ano, yung walang YouTube channel. No? Wala kang YouTube channel. Kung may YouTube ka, mapapanood ka rin. Ako nga wala ng YouTube channel, nakapanood kita. Pag may YouTube at ng cellphone, may YouTube. Hindi, ibig ko sabihin pag sa Facebook, isinare mo sa Facebook, Ano? kailangan mo pang mag-sign in. Hindi, kailangan pagsabi. Matik na yan. Wala ko sa'yo. Hindi na kailangan mag-sign in. Makikita ka na agad. Marami na akong subukan ganyan. Subukan mo. Subukan mo yung doon sa kay, Marisol. Nahandog ka na wala. Nahandog ka na wala makita sa beauty. Stone ka na naman. Stone ka na naman. Okay lang po, mahusay lang. Amo iton, amo. Musaitan. Kay ano po. Basta ayaw lang, I-share mo. Para makita siya.
You can share if you want. Okay. Go, go, go. Dadamot. Kain kaya na Marisol. Mag-ano ka na. Pero ka na yung Bakit kasi pinapayongag mo? papaano ko nga to eh. Patatahian. Maraming pang sibit dun. Ipitin mo muna. Anak ka ng patient. Bakit plate doon sa kabila? Pwede naman yan eh. Ewan ko dun. Ang dali lang naman. Naging ano tuloy. Ay, andito na naman siya. Ba't pinakarasi kasi silupin? Nadaot-dayon. My God. My God. Oh my God. Oh my God. Ay. Ayun na. Ang anak ko. Dito. Ayun. Ayun na. Oh, natulog ka na. Doon. Adig love. Balay. Ay, pag-ibig. Nakilala ka na ak. Hindi ko pa rin kilala yan. Artista yan dati. Taga-diin ka po. Oh. Siyempre, kapag maaraw magwaray, taga-samar. Hino taga-diin. Ako kuno. Taga-diin ka? Taga-mungabong na ito. Taga-dida, tabi-tabi gadlain eh. Nag-iisang vlogger ng Obihas family. No, vlogger. Sino pa? Sino pa iba? Taga-mungabong ito. Kilala. May kinukuha ako, hindi ko makuha. Itin kutsilyo. Wag. Makain na naman ng bukok. Malapit na ako maano. Tapos. Blito na naman siya. Toothpick na good. Sige daw. Kuha ni toothpick eh. Tulog ka lang, di ba? Ba't ka bumangon? Nakarinig ka lang ng silupin. Tani, Rika. Tani. Miketong. May kitong. Kitong ka pala. Walis ka dyan, may kitong ka pala eh. Tani ka. Ano talaga yung tiyan ko? Ba't hindi ka kilala? Ano ambot? Kaya di magtaga dito. Ang ganda mo kasi. Kilala ka niya, hindi ka lang matandaan. Hindi ako kilala. Dahil dito na ako tumanda sa Manila. Siya ba kilala mo? Dili pa po ako nakilalain. Siya ba kilala mo? Una man. O, kita mo, kilala mo siya. Oh, extra mo dyan. Mama, oh. Ay, mama. Tani pala. Tani. Ilang oras ba yan? Isang oras. Isa lang. Tani. TikTok. Harang muna. Thank you, Dodong Puga ka nagtoy ko sa harang. Don't skip my harang.
Ang sakit ng sikmura ko. Tuloy mo na yung pagbablog mo, Marisol. Andito na naman siya. Sino? Kainis na. Easy. Iyak. Ano ka? Diyos ko, day. Limited ah. Pinag-practicean mo yan? Tuwa. Tingnan mo natin sa TikTok ng boyfriend. Ay, bakit wala? Mamaya na akong mag-share. Ay, dito nga. Hala. Ayan, 22 minutes. Uy! Uy, ano ka na? Hindi na naman sa pintuan na yun. Naliligo yan bago matulog. Loko naman. Wala. Ay, may nagpapatawa. Ito na niyo, upload. Ay, bago. Hmm? Ito lang ito nakita. Ang cute mo. Mamaya na. Wow! First time mag-react na. Ano yun? Kilala mo siguro to. Kilala ko. Hipit-hipit. Sinapit-napit. Kaibigan. Hatid-hatid. Kaibigan ko yan, si hatid-hatid. Mga kaibigan ko yan. May binabasi, iba ni TV na link. Hindi ako pwedeng pumunta. Ito na lang sa kabila. Naku, kay naharang. Namaya Bunny TV, may pa, nasa harang pa yun. Ninja ko. Good job, Arinda. Nandito yung mga friends mo. Nga mo sila. Mamaya na ako Ikaw magkukomment. wala. Nahuli ka. Hindi na ako magkukomment dyan. Mag-upload lang ako. Ten minutes before my end. Kulit mo? Grabe. Ang haba ng harap ko. 15 minutes. Ano yan? Hiya. Kasi ngayon. Nabuang ka na naman na pipitos ka lang. Garaba? Diyos ko day. Pinaghahalataan na talaga ang ganda ng pintas mo. Ganyan ka pala magtali ng buhok. Ngayon alam ko na. Tutuwad muna. Ano to? Ang ganda ng buhok niya. Mahaba kasi yung buhok niya. Magalambot masyado mo.
Nag-ano yan, sinisiro niya yung loob niya. Yun yata yung pinagmamalaki na dati. Pinarelax ba yan? Pinarelax yan. Yung na lang pultas mo. Ano lang, naagapan niya talaga. Pagkakabit yung chicken Pag wings. pinarelax mo kasi yung ano, Tapos pinarelax ko. yung mga tukar na mag-relax. Oo eh. Haba na ang loob. Ito ang bago. May susunod. Kasunod-sunod yung upload mo dito sa 2.9 pa. Porque binalik na sa'yo. Kasi ano mas malaki. Twink! Gano'n. Parang nagadman. Pagi! Pantulog na siguro yan. Alin na? Galit na yan. Oo. Parang may madilim akong nakikita. Saan? Madilim. Madilim saan? Sa kilikili? Hoy! Lo? Ano yan, Tani? Oy! Tani! Nanili ka? Harang Marskill. Ingay ng mga aso. Ano ko muna kasi maingay yung mga aso.
Ay, nako, istorbo na naman tong ano na to eh. Ayan, wala. Sabi ko nakikita to. Madara ako. Ano ba to? Hi, honey. How can I join? I drop my link. Yeah. Thank you, Marskil. Ang kulit to eh. Sino naman to? Hi. Sino ka?
Ang kulit ko eh. Kung kita yung mukha niya, wala naman siya mukha. Hmm. Hmm. Thank you, Bunny TV. Lah, di pa rin tapos yung harang ko. Ang kulit. Hi, Mr. Nabal. Hi. Ayaw maniwala ng mamiristiin eh. Sino ba yan? Kung naka-live ako. Ay, magpapaalam na ako sa inyo. Bye-bye. Sino ba? Marisol, salamat. Ibani TV, Dudong Tugak, Lino Bertudes, Josie Cabase, salamat. Sino pa ba? Ayan, dito kayong lahat. Mga kakando. Salamat sa inyo sa pagpasok sa akin, Elis. Thank you. Good evening to all. God bless. Bye-bye.